Samantala, Idol, Pinay sa Qatar nangamba sa pag-atake ng Iran sa US base sa nasabing bansa. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Aabot lamang sa 2.2 kilometers ang distansya ni Mary Jane Pacheco sa kanyang pinagtatrabahuan mula sa distansya ng nais atakihin ng Iran na pinakamalaking US base sa Al Udeid sa Qatar. Sa eksklusibong panayam ng IFM News digupan kay Mary Jane, pangamba at takot ang naramdaman nito nang marinig ang malakas na sirena at masaksihan sa himpapawid ang mga makukulay na missiles. As attending to my patient, nasabi pa niya sa akin ng patient ko, nasusunog yata ang bahay natin para may bumbiro, sabi ganun. Tapos sabi ko, bakit parang masyadong malakas yung siren. So, lumabas ako. Paglabas ko, ang dami-daming pumuputi na umiigpat-igpat dun sa langit. Hindi lang po namin pinansin, pero parang napakalakas ng sabog. So, lumabas po ulit ako. Nung pagtingin ko na po sa himpapawid, yun na po yung nakita ko na yun nga, nag-i-intercept na yung missiles. Parang hindi ko maintindihan kung ano po yung feeling that is lasted about 30 to 45 minutes yung pag-intercept. Doon na lang na natakot po kami sobra kasi yung dagundong, alam mo yung feeling na dati pinapanood mo lang yun sa Israel, yung pala Grabe po yun. Dahil dito, nataranta umano siya at inalala na lamang kung ano ang kanyang gagawin. Parang hindi ko alam na totoo na pala yun. Totoo pala. Even 1 week before or a week before, a week before, we are always reminded na ganito ang gawin mo. Be prepared, ganyan. Pero hindi namin ini-expect na gagawin pala talaga yun dito sa loob ng Qatar. Nakaantabay at nakaplano rin na ang Embahada ng Pilipinas sa Qatar sakaling magkaroon ng emergency repatriation. Matatanda na pansamantalang isinara ang airspace sa Qatar gabi ng 23 ng Hunyo at ilang minuto lamang ay naglipanan ng mga missiles mula sa bansang Iran. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.